mga renita? Ha? Tunang tanong po na? Wala po. Wala. Tan-tan! Tan-tan! Swapping pa. Tango, maganda ata pang guyabano. Wala na ang punda kanya, tang. Dito na mo. Sali lang tayo na kay Bat. Sali tayo ng bango. Magluto tayo yan. Tara. Teddy dito, huwag ka makikipag-away. Teddy. Teddy. Baba. Baba ka dyan. Su. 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 Teddy balik.
Dito ay nangyari na. Manasyak pa na. Okay, Ninay, dahil? What ito? Sige. Deng, tawagan mo si Lolo tsaka si Lola, kain na tayo. Manatang. Yan mga ni ate ko? Baka yun, Ben. Ben yan mama? Ben, nandito ko. Nandito ko meron. Apa nga para sa dede? Ang panorin lang. Puro lara, kanan rin. Maglutuloy na lutuloy lara. Sinaw na picture na yan ang black and white. Tungkol ka mo, baka ka ako. Wala ka pala yan. Tulad ka mo. Pagkakaya rin daw ka. Wala ka pala yan ko. Pagkakaya. Mga gaya ma. Pagkakaya. Ay, matwa.